DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Hanap buhay, trabaho, kaaraman sa pagnenegosyo, mga impormasyon para kita mag-asenso. Bagong impormasyon sa sensya as in teknolohiya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa Negosyo Time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes! Negosyo Time na! Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman ng mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita. Negosyo Time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar, as in Miss Hanelet Pertiz. Negosyo Time na! Negosyo time na. Alas 12 naman po ning hapon, aldaw ning Miyerkules. Yaw naman po kita sa programang Negosyo Time na. Ini ang programa na naghahatod sa tuya. Di mga informasyon para po mapalago, mas lalong dumakula, as in mamantinir ang na maging profitable ang sa tuyang mga negosyo. Digdi po minaimbitar kita kay mga resource persons para maghiras kang sa ilang mga kaaraman para po sa pagnenegosyo. Hindi po dar sa tuya kang Albay Chamber of Commerce and Industry, as in ang DCGBAM, and kay riba ko po ang sa kuyang co-anchor na si Hanilet. Yes. Maray na hapon po, mga kanegosyo time na, Miyerkules na naman po. Mag-iiribahan kita sa laog kisarong oras. Sana po, kung sa inuman kita po, yaon, permi kitang maugma, as in inspirado po kang sa tung pagbuhay-buhay. So, ngunyan po, Sir Dix, na hapon, very excited kita po, kasi igwa kitang duwang magayon na bisita ngunyan. And of course, maski short notice, pero talagang daay makaday. Siguro dahil din sa imo, Sir Dix. Dahil man yan sa ko nagtuturubod. Maray nga nagpasalamat ako tayo inimbitaran kang Albay Chamber of Commerce and Industry. Alright. Idiretso ta na, Sir Okay, Dix. anyway, sige po. ipabisto ta na sa tuyang bisita. Ayan po, dito na po pagparahaluyon po ta. Nagdadalaga ng sa tuyang oras. Maugma po ang Albay Chamber, ang DCGB, syempre po ang Negosyo Time na sa pagpaunlak po kan sa indang presensya. Ang saro po digdi ang supervising TIDS kang DTI, siya po si Miss Eden San Pablo Sarmiento. Maray na hapon po, Miss Eden. And of course, sabay ta naman po lugod ipamidbid ang STIDS po. Siya po si Miss Susette Buenaventura. Maray na hapon po sa indong duwa. Sige po. Bati po kita. Okay, maray na hapon po, Ma'am Honey, and then Sir Diggs. Maray na hapon din po sa mga parantabay ta po sa DCGB. Yan. Hello, Sige po. good afternoon po. RD Diggs, okay? And Miss Honey, at sa gubos pong nagdadangog sa tuyang ngunyan na programa, hello po sa Indo. Yan. Okay. Sige, Sir Diggs. So, Punta na. ang sa tuyang mga bisita, garo ang description ko sa inda. Ano pala, Sir Ini Diggs? ang mga tawong permi naghihidali. Naghihidali. Naghihidali ang pagdevelop kang Bicol region. Wala ko anong tigihidalian. Kaya mahiling mo So, mga sa social media, yaon diyan ko mga anong mga pigigiribo. Oo. Bako man sa daikin ng pigigibo kaya permi na sa social media. Kaya lang dakul na pigigibo na kaipuhan iba lang ibo Idalion. sa satuyang mga constituents. Yan. Sabi mo nga ni mga taga Department of Trade and Industry. Ang DTI note ano na yan kung sa ano midbid na kang kadaklan. Yes. Lalo pa kung ang presyo nagraralangkaw, ang lilatub-latob ang DTI. Ay, nako. Pero bako man Yes. lang po yan ang trabaho ng DTI. Kaya siguro hagadon ta sa satuyang mga Ipamidbid bisita kiraray. ngunyan. Very briefly, how will you describe DTI? Ano ang Yan. trabaho kayo ni anong mandato? Ano ang gusto mangyari? Yun. Sige po. Okay, bahala ka mo kung siya gusto magsundan. Okay po. Bali po si DTI, igo po siya ning duwang division, which is the Consumer Protection Division and yung sa Business Development Division. Sa Business Development Division po, yaon po siya naglalog itong sa industry development and then po yung MSME development. Gabos po na pagtabang sa mga negosyante on the developmental side, trade fairs, market matching, and everything po. Pati na po ang pag-develop kang mga produkto po kang negosyante. And then yung sa So, Consumer Protection Division din po. Sige, Mrs. Seth. Okay. On our side po, sa Consumer Protection Division, nag-focus po kami sa regulatory. Pero permi po tinataram sa satuyang mga ang nagdadangog, lalo na kung may mga ang programang araw kaini, na ang consumer protection po, bako
it doesn't mean na word siyang consumer. Nagfo-focus lang kami sa rights ng mga consumer. Ano po, bako po yan? Two sides po yan. Kasi fair po kita, ano. Ang Consumer Protection Division po kan DTI, ina-assista po ang mga negosyante, ang karapatan kan mga negosyante, ang pinoprotektahan tapusinda, as in ang karapatan kan mga consumers. Wow. So, yan po, sa regulatory po kami. Wow, Okay. alright. So, At least, kung isipon, gari nagkatulo na trabaho. Una, developmental, pagtabang sa industriya, pagtabang sa micro, small, and medium enterprises. And then the other one is consumer protection. Oo. But sa consumer protection, gari dua. One is protect the consumers, while the other one regulate, but in the process also help ini mga negosyante. Yes po. Na dahil mag-violate para dahil ma-penalize. So tinatabangan ta sinda to reduce the cost of doing business. Yes. Kasi kung permi ka mamumultahan, kahirak man sa imo. Mababankrupt po sila, mawawalan sila ng kapital kasi malaki Kaya din po nga. ang RD ang ang penalty. Ang penalties. Oo. Yes, ang aram ko yan kasi magbenta ka kay sarong substandard, sarong kilo na substandard na pako, ang minimum na multa sa imo is 25,000 eh. Yes. Wow. Eh kung medyo mabuot ka, igwa man yung mitigating circumstance, magiging 17,500. May pang-mitigate Pero man pala. nakulaon niya na bagay. Opo. Oo. Pero ang gusto ta pong ipabatid sa mga nagdadangog sa to na ang DTI po, kung pwede lang, habo mi po kamong magmulta ang mga negosyante. Kasi tinatabangan mi ngani po, ang DTI tinatabangan tangani po ang mga negosyante na umangat ang saindang negosyo. Kung magbumulta ka mo, makakabawas yan sa saindong kapital, burden, stress po. Kaya po, nagigibo man po kita ng mga programa na matabangan ang satuyang mga negosyante na maaraman kung ano ang mga dapat gibon o para po kung paano sinda maging responsabling negosyante habang nirerespeto maninda ang karapatan kan satuyang mga consumers. In short, Yun. gusto tang kuwaon ang kooperasyon ka mga negosyante para sa inlaman lang na negosyo. And dyan ang pag-urlayan ta siguro later pag-abot sa consumer protection. Yes. Ngunyan, digdi ko nakita sa Sige. developmental functions. Yes. Ati ini ang ini ang rason kung taano ta dinara digdi dadarahon digdi inda kung nag-abot na ang sa indong assistant secretary. Asek. Yes po. Anong igwa sa DTI mo niyan palan? Kasi sabi ko nga ni base sa Oo. post nindo sa mga social media gari pigihiri dali nindo Kadakol na ang events. pagdevelop Oo. kang Bicol region. Opo, So RD. anong mga mangyayari ngunya na mga maabot na panahon? Yes. Ngunyan po kaya RD, siniselebrar ta po ang MSME Week. MSME, Happy, ano nga ang happy MSME? celebration of Yes the po. MSME. Every second week of July, sineselebrar ta po yearly, ini pong inaapod ta na MSME Week. Wherein po sa aga hanggang sa Biyernes, magkakaigwa din po kita ng Bicol MSME Conference. Wow. Yes po. Bicol MSME yes po. Conference. Sa Marison po yan. Wow. Okay. And Duwang then, aldaw ano po? Duwang aldaw po. yes po. Wow. Tapos may tema po kita na Asenso Negosyo. Anyway, ini po, national Asensyo theme po Negosyo. siya. Asenso Negosyo. Negosyo, Angat Kabuhayan. Angat kabuhayan. Bagong Pilipinas. Bagong Pilipinas. Pasiguro ka na national timid ka. Yes po. Wherein po. Angat Negosyo. Iyan po kaya na team na yan kada Taon. Taon-taon. hindi po, kada Region. ano apad kan halimbawa po si Asenso Negosyo, iga po siyang meaning. Ay, sige. Si- Aramon tayo ang- mga kada ta. phrase. Kada Kada phrase. Kada oo, phrase oo. ibaling meaning May na meaning gustong siya. ipaabot o message Mhm. ipaabot sa mga Opo, constituents. sa mga Okay. constituents. Wherein po ang Asenso Negosyo, Mhm. ini po so pagtao ning kusog sa mga MSME, sa mga negosyante Mhm. na magkaigwa ning yung sa innovation Ma-inspire sindang mag-innovate. ma-inspire sila sa pag-innovate and then magdakula ang sa indang negosyo. Wow. oo. In short, ang Asenso Negosyo, ang gustong ipaabot na mensahe is gusto ming dumakula kamo sa paagi ng teknolohiya Yan, na oo. minaresulta sa innovation, creativity, etc. Creativity and all. Ayun man ang Opo. ganda. Okay, sige, larga. Okay Asenso po. Negosyo. Yes po.
po. And sa angat kabuhayan naman, Mhm. of course, tigtataas po kay ni ang antas kang pamumuhay, kang sarong negosyante, plus na din po itong sa mga natatabangan kang sarong negosyante. Ayun. In short, mag-level up. Okay. Leveling up. In short, Ayan. gusto tang paasinsuhon ang satuyang mga negosyo para ang pagkabuhay, level of ang Living. standard of living ka sa Yan. tuyang mga Bicolano humalangkaw. Yan. Nabako lang itong negosyante kundi itong mga dependents or benefits Mhm. sa pag-operate kang negosyo. Bako yan foreign ki Suset kasi si Suset mismo negosyante. Negosyante. Ayun. Opo. Oo. Okay, so to achieve that theme, ano ang mga mangyayari? Okay po. For the 2-day event po, RD, magkakaigwa po kita ng tulo na category or Okay. Alright, sige. duman po sa satuyang event. First, ito pong discussions kang sa innovation Wow. and digitalization. Okay. Opo. And then, magkakaigwa din po kita ng mga awarding for the tulong awardings nga ni po ang yaon sa Tulong tuya. award categories ang kakarao. Tulong Okay. award categories. Mhm. Ang saro po is yung regional nominees for the Presidential Awards for Outstanding MSMEs Wow. and Mhm. Digital Partners. Mhm. Igwa po kita dyan na 10 na awardan. Apat na MSMEs. All nominees. Yes po. Opo, 4 na MSMEs na nasa kategorya po ng small and medium. Mhm. And then po, 6 na development partners po. Yun. And then, aside po kayan, igwa din po kitang Bagwis Awarding. Wow. Ito pong sa Seal of Good Excellence. Excellent. Bagwis. Yes. Bagwis Award. Seal of Award. Excellence. Opo. And then, yung sa RTWPB, Mhm. igwa din po na awarding po for the outstanding MSMEs po. Mhm. Wow. Yun po sa tulong kategorya po. Wow. Alright. Okay. Oo. So kasubagong sabi mo, let's start saro-saron ta. Iyo, Yes. saro-saro Unang una ta. itong discussion about Innovation. innovation. Mhm. So, garo gusto talaga di mangyari is we want technology, we want digitalization to be part of the business, lalong-lalo na siguro sa operations. Mhm. Sisay po ang imbitado ta digdi mga speakers. Yes po. Ay, bago po duman sa innovation po, RD, igwa pa din po palan kitang invited from BISMED sa head office na ma-discuss Okay. din po Sisay. and matao po sa tuning overview kang su MSME development plan for 2023 to 2028. Igwa ng 5 revise? year. Igwa na Updated. po. Updated po. Wow, Si Director 5 year. Emma po Asusano. ang madigdi po and ma-discuss po sa tuyakan sa aga. Opo. Sa ngunyan dahil kang idea, anong itong salient features? Anong pagbabago duman sa MSME Development Plan? I-discuss pa lang po. Ay, discuss pa lang. Para excited and mag-attend. Ngayon mag-attend po si Baka po iba ang maitaram kong info. Mapasala Iba ng kita sa gadi, head iba ng office. Okay, at Correct. least Oo. kung mariparo man na nasala, at least makasiguro kami ni Hanilit na may nagdadangog sa ngunyan, sa Nga, tungunyan. correct ngayon And ito. dahil nasisiro ang Mag-shout programa. out, tabi. Ano? Oo. Dahil Shout na-confirm out sa mga duman. Ay, sala pala. nagdadangog. May nagdadagdag. Nagdadangog. Alright. Yan ang Sige. positive side. Yan. Positive side. Kam- Pero, Oh, to test kung pala no, para magtsamba kang test. Alright, sige. Yun. Anyway, and yung sa Overview, may overview. and yung sa digitalization din po, RD. Ang mga invited guests ta po dyan, of course, yung sa DICT. Oh, DICT. Okay. Opo, si DOST, representative from Okay. DOST. Wow. And then, igwa din po kitang pig-invite sa private sector na si Miss Frey Sangil. Okay. Local alright. po. Opo. Local, oo. Pero more- international. local, international. Local Known. international. Oo. Opo. Kumbaga sariling atin po Sariling siya. atin Opo. siya. At least naguli, ano. Yes po. Okay, Para good. po talaga digdi so sa meaning, event. ang mga discussions na yan, shall address the first phrase na asenso negosyo. Asenso Yes negosyo. po. Ah, How do oo, you tama, achieve Managad. itong improve Aha. living standard kang Angat ano? sa Dahil naman yung topic naman. buhayan. Malaog po siya duman sa second day Mhm. kasi ang discussion din po duman more on sa export
Development. Mhm. Si BOI po ang invited ta. Mhm. And then si Attorney K Ano yung BIR? baka po sa BOI. Ay, Ah, kala ko BOI. sa Apo. BIR. And then si Attorney K BOI. and nalingawan ko po RD sa apelyido. And then yung sa FTA din po, wherein Okay. i-discuss niya po sa Create More. Oh, Create more. Apo, Create More. Yung corporate recovery and tax incentives for Oh. enterprises to maximize opportunities for reinvigorating the economy. Wow. Yun po yung Pag ibig una ko sabihin yung ng Magaling create na yan, more. ano? Magaling. Pag una yung create more, gari complementary duman sa local na connect to create, create more. More. So, Create more. SSF po yan. Baka Yung usalan malaga mo. ano? Opo, iba po Shared siya. service facility. Opo. And then, ang madiscuss po kan sa tuya, saruman pong hali sa head office ta, sa BITR. Mhm. Dakul pa lang talaga ang magiging bisita, no? Yun Para sa po. karaman kang Ah. gabo sa nagdadangog, ang BITR is Bureau of Import Trade And Relations. relations. Okay. Opo. Yun po. BITR. BITR. And then, saro din po sa topic ta po or discussions Mhm. sa Friday, magkakaigwa din po kita ng Sofa Talk wherein ang invited ta po sa mga successful entrepreneurs po digdi sa Wow. tuya sa Bicol Inspirational yan, ha? Region. Yes po, si LCC, si Wow, Sir Romy, talaga. Mhm. Opo, si Sir Bong Aspe of Ayan, Colonial, Colonial Grill, and Grill. si Sir Ikotan of Evegate. Wow, Yun po. Okay. And then, nakaka-inspire iba din yan. po kita mga KMME alumni na pig-invite. Magayon yan. So meaning, Magayon. ini ang mga motivational speakers. Yes po. Para mas lalong maingganyo ang Oo, sa tuyang managanda mga na. MSMEs na mas lalong magpursige sa Iya ilang po. Swak na swak pagninegosyo. talaga sa tema, ano? Yeah. Or sa mga gusto pang magnegosyo, mas lalong mapadali ang paglaog sa negosyo. Yeah, Ayan. yun po, RD. Magayon nun, exciting ang ano ta, ang duwang aldaw na event. Yes, so, and alongside with that po, iga po kitang yung MSME service lane na tigi-iimbitaran ta din po itong si iba-ibang sektor kang sa tuya pong sa mga support industries and mga stakeholders po Aha. like so yeah, of course yung sa NGA Mhm. yan po si BSP ma-attend din Bangko po si Sentral. BSP. Alat, pag Alat, sinabi oo. mong service Service lane, lane, igwasin na dumang kigaro booth, Yes po, Ah, na may they will table, provide service services. sa mga yaon duman na Opo. negosyante. Yes po. Actually po si BSP nakipag din po, collaborate din po sa tuya na sa mga ma-participate po duman kung gusto din pong piso caravan po ninda. Okay, Ay, oo. oo, program yung piso caravan. na oo. kung gusto nindang magpapalit kang sa mga luma nindang Opo, coins and opo. bills, pwede po duman. Mhm. I-facilitate daw po ninda. Oo. And then aside po kang kay BSP, yaon din po duman of course si DICT, si DOLE para sa DOLE AMP and other DOLE project AMP program. other programs po ninda. Yan po yung sa NGA. Oo. Igwa din po kitang mga financial partners like Aha. SB and then SB Core. sila RBGI, Mhm. Kamalig Bank, yung sa mga MFIs natin, SEDP. And Naku, then yun pala, from no? there, igwa din po kita sa export naman po, si Phil Export Bicol. Mhm. Igwa Okay. din po duman, yung sa room Wow. table. Oo. Opo. Oo. And many more po. Ayan. Opo. Okay. Kailangan naman In 24 short, plus Yeah. yun po. In short, dyan sa activity na yan, all the opportunities to secure Mhm. government services or even non-government services for as Yes. long as it pertains to the development ka negosyo, Yes. pwede nindang Pwede po ma-avail. duman. Wow. Pati B2B po. B2B, Wow. business to business. Business Meaning, to business. pwede sinda duman mag-negotiate. Supplier kay material sa processor or trading, darawang ko ang produkto mo, araw kaya na. Iya po, Business to pwede. business, B2B. And may saro pa po, RD. Sige lang, go lang, malingawan. go lang kita. Sige 1 lang. hour kita, 1 hour. Tigsabay ta din po duman itong showcasing kang sa Local shared products. shared Ah, service shared. facilities Okay. ta Ah, po. oo. Opo, wherein yung SSF. mga output po kang si Connect to Create na tigtatara mo po kanina. It's a showcase ta din po duman Wow, in SSF. partnership with the Fab Lab kang sa tuya po, kang mga Fab Labs digdi po sa Bicol Region. Ayos ha, Yan po. showcasing. Showcasing po talagang kang gabos na assistances ta po sa So, using the Monetary
Fab na Lab facility. Oo, ganito Yes. na document ito. Yan Ano, ang ganun gusto magayon niyang na. sabihin, emphasize na. Ikaw naman yung showcase kay Aha. mga produkto which were produced using the fabrication laboratory Ayun. through the Connect to Create project. Oo. National, region-wide na yan, ano? Region-wide. Okay. And people from Manila will be coming Mhm. to create more. Yes po. And to multiply Ayos po more. talaga. Connection. Connect. Connect the dots. Okay. So yan ang mga input sa tuyang mga negosyante. Itong so awarding naman, Yan, it's oo. Balikan ta with sa due awarding. recognition naman sa Oo. mga Yes po. nag-inguwa. Mhm. So ano ining first itong presidential Category. award? Oo, yung Presidential category. First. Awards for Outstanding MSMEs. MSMEs. Diba po Mm. kaya siya? Okay. Outstanding Yes. And MSMEs and cooperator. Outstanding Development Development Partner. partner, Okay. okay. Development Opo. partner. Ito pong sa Outstanding MSMEs, bale, ang ano po dyan, dapat 100% Filipino-owned po. Okay. Okay. Company. Aha. And then po, of course, belong siya. They po ngunyan kasabay sa micro. Yaon lang po Okay. kita sa Small and large. medium. Small and medium. Opo. Small and medium. And then, dapat po, national awardee ka din for the last 5 years. National awardee. National awardee po. Ka din. So meaning, dahil pwede dyan itong bago pa lang ma-develop. Dahil po. Okay. By the way, para sa kano ang sa kaaramang mga pardangog, anong capitalization ang medium and then itong Yan. small? Ayan, sige. Okay po. So sa Small. small po, 3 million to 15 million. 15 million. Tapos Okay. 15 million to 100. 100 ang ano po. Medium. Medium. And 100 up yung sa large na po. Large. Alright. So, 3 to 15. Small. so dapat 15 to naging 100, awardee na siya medium. national. Any National, type of award 100 basta up. national. Yes po. And ini po, so pag ano din po, pag-recognisar din po sa inda kang mga ano apod kayan, ginigibo ninda sa indang negosyo, Mhm. wherein, so dapat nag-improve din po sa indang negosyo, financial performance, and may innovation din po Mhm. na ginigibo. Mhm. And of course, yung sa job generation, kung paano po Ayan, sinda na nakatabang. nakatabang sa community, and social responsibility. Saro po yan sa Ayan. mga kategorya po. So na garo pinili. apat ano, first dapat itong may growth ang negosyo. Number Oo. 2, using technology and innovation. Number 3, creating jobs. Job generation. Job and generation, and then itong last, CSR. Social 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 responsibility. responsibility. Wow. ito po Apat. Oo, apat pala. may ganyan lang bago lang Pag yung ano, programa pag ano nila. yan. Nagdadangog lang ako. Oo. Opo. And then yung sa outstanding development partners naman po, Ano ang included po dyan itong sa mga LGUs. wow, oo Pwede man po ang si ganda, no? Local LGUs, government units. Akadim, ang mga Oo. NGOs, and kahit po itong sa mga negosyante po Na kapwa negosyante. nagtabang. na Na nagtabang po sa kapwa negosyante. Siguro, Ayun, dyan oo. mina-apply ito ngayon, small brother, big brother. Ang awardee mo ngunyan, itong big brother as partner. a development partner. Development partner. Yes po. Are you at Actually, liberty to say kung sino yung mga Not awardees? yet. Dahil pa. Regional nominista po Pero ang- for the Apat na negosyante, apat sabi na niya. negosyante po. Wow. Sa Albay po si Alea Aliat, Chocolates. oo, naging guest Opo. na naman ito, Digle. Sige Tapos po. si Hotel Centro, Legazpi. Okay, Hotel Centro. oo. Centro Hotel. And then sa Cam Norte po si Jaire. Okay. Okay. Food Vegetable products. chips. Apo, Ayun. veggie chips. And then sa Cam Sur po si J. Emmanuel. Okay. Pero baka man unluckily kung sa ngunyan po dahil kita nagkaigwa ning oportunidad na makalaog sa national Oh. sa MSME, Okay. outstanding MSME. Pero po sa development partners may Igwa. saro po kita Wow. na nakalaog. Ano ito? For the development partners po, yan po dyan si DOST Camsur, si Wow. Bicol TBI, Mhm. si sa regional nominees lang po yan, si Bicol TBI, si BU Fab Lab, Okay. si say pa po, Rural Bank of San Jose, Mhm. LGU Iriga,
Yun po. Oh. May saro pa ako nalilingaw. LG Riga because of the Fab Lab din on IT. Day po. Si sa LGU Iriga, ito pong si Project Rex Ninda. Okay. Apo. So sa licensing din po. Okay. Wherein, luckily, siya din po sunakoa sa ano yan, National. nasa national. Wow. Siya po sinakalaog sa tuya na awardee na po talaga Awardee. siya. Awardee na, national awardee na po. Kaya congratulations po sa LGU Iriga. Ayos. Okay. So, nakulon pa lang talaga ang mga Ayos, pangyayari. bongga. Actually, naluwas pa lang po RD kanina lang. At Before tama lunch. Timely time na. mito programa kan DTI sa pag-ano. Sa pag-anunsiyar. Information. Sa pag-anunsiyar. Okay. So, best of luck sa mga nominee sa AGA. Oo. And then, ito pong category ka pa po. For Miss the Eden. Bagwis awardee Ah, naman. si- okay, Achan. Oo. Anyway, Ganyan. kung mahilinta, ang activities for tomorrow and Friday shall be dealing mostly with activities Mhm. on MSME Yes, development. Yan ang mga inaapod na developmental. Pero bako lang ining MSME week may ginigibo ang DTI sa mga MSMEs, kundi all throughout Year the- round. Yes. Siguro dakol yan na pwedeng i-diskutir kung may oras pa kita sa dyan, pag-urlayan tayan, pero sa ngunyan, Mga commercial. ma-commercial muna kita. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply ng loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo.
magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa daloy ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Alright, maray na hapon po giraray, mabalik kita sa programang Negosyo Time na trabaho. So mga naghahanap po kan trabaho, pinapaanunsar po kang local government of Daraga through Peso Daraga. Magkakaigwa po sindaki one-day job fair for the DCOMC graduates or alumni. Mangyayari po ini sa July 24, 2025, poon alas 8 aga hanggang alas 5 hapon sa Daraga Community College Multi-Purpose Hall. So if ever po pinapaanunsar giraray po rumdumon July 24 duman po ini sa Daraga Community College from 8 a.m. to 5 p.m. for DCOMC graduates. So if ever po maaraman nindo, stay tuned for employees or employers kung na mairiba po duman. So please save the date July 24, 2025, 8 a.m. to 5 p.m. duman sa Daraga Community College Multipurpose Hall. And of course, sarong miyembro po kang Albay Chamber of Commerce and Industry, nagpapaanunsar po na ang Good Found Cement Corporation naghahanap po sindaki accounting staff, engineers, assistant mine environmental protection and enhancement officer, tsaka mining engineers. If ever po may interesado, pwede po kamo magpadara kan sa indong application duman sa email address na hr_admin@goodfoundcement.com. Ulitin ko po, sa interesado, accounting staff, engineers, assistant mine environmental protection and enhancement officer, mining engineers, pwede ka mo magpadara po kan sa indong application sa hr_admin@goodfoundcement.com or pinaka-best po magduman ka mo sa Good Found Cement Corporation, darahon po ang sa indong application. And of course, another po member kang Albay Chamber of Commerce and Industry, ang GMH Microfinance Incorporated is in need po of bookkeepers, 10 po na internal auditors, tsaka 20 account officers. So if ever po may interesado, pwede man po kamo padara kan sa indong application sa bmastillero@gmhfi.com. Ulitin ko po ang email address, bmastillero@gmhfi.com. Or magduman po kamo sa CRH building sa Salugan, Kamalig, Albay, darahon na lang po nindo ang sa indong application sa GMH Microfinance Incorporated. So with this, back to you, Sir Diggs. Okay, so yan po ang employment opportunities na available po sa mga naghahanap kit trabaho. So mag-ready na po ang tendong mga curriculum vitae para magduman sa mga nasabing kumpanya. Alright. Pero suhabo dyan na mga mag-apply, tayo hugakan, magnegosyo na lang kamo. Pwede. No, maray pa yan kamo ang boss. Opo. Okay, so mabalik po kita dito sa tuyang negosyo time na. Yes. Ang patuya manggiray kita sa manggiray sa tuyang mga resource person, si Eden Sarmiento and si Suset Buenaventura. And of course, sa tuyang co-anchor na si Hanilet. Apo, Sir Diggs. Kasi bago na pag-ulayan tana itong mga assistensya, mga programa para po sa micro, small, and medium enterprises asin sa bilog na industriya din sa Bicol. Ang yan pahingaluan tang unagaro si Eden. Mali naman kita sa regulatory part kang functions kang DTI. Ito nga rin sinasabi ta na consumer protection and fair trade law enforcement. Ano? Yes, So ano ang samuyang mga rayon na bareta na pwede mong itao sa muya? Okay po, RD, ang Miss Hanilet. Sa consumer protection po, sa consumer complaint handling, pwede na pong mag-file through ang PODRS, ang satuyang Ano yan?
ang digital na po ang pag-file ng Oh. complaint. PODRS. PODRS. Ano yun na PODRS? Basta yun na yun. Ano ang yan acronym yan eh. Ano yan? Acronym, PODRS. Alate research Okay, ta inano muna po kay siya ng Google. SIPAB na kung saan, ang saro siyang system kan SIPAB na kung saan, pwede nang ang duma na mag-file mismo ang satuyang mga ang consumers kung sinda may reklamo sa satuyang mga establishments. Ang PODRS is online. Yes po, online complaint handling. O- Pero online yan po complaint RD, oo. Yan po RD, actually although the PODRS po ay bako pa man siya perfect talaga. Pero gumagana na siya, as in magayon na rin ang sistema, maski po na paano. So, ang nangyayari po kay yan, ang PODRS, thank you Eden, Planning, Output, and Deliverables Reporting System. So, mahaba. So, Planning, output, and deliverable reporting system. PODRS. Kasi kung minsan po kasi RD, dati baga ang ginigibo kan sa tuyang mga consumers na may mga reklamo, kung halimbawa lalo na sa post sales day na o honor ang sa indang warranty, kung halimbawa o kaya ang nagbakal sila ng cellphone pagkatapos ang naraot day no honor yung warranty. Ang nangyayari kung dikit man lang ang amount na naka-is at stake sa harayo, mapa-DTI pa. O kaya kung minsan nasa arayo sindang barangay, madumang pa sila sa negosyo center para mag-file. So ngayon nga ni sinasabi ta na sa digital na kita, ang patapos na kita ng digital transformation. So ayan na po ang available na po 24/7 ang PODRS na pwedeng sindang at just one click on their cell phone, pwede na sindang mag-file ng complaint. Okay, saro-saro unta. Igwang PODRS. Ngunyan, ang gigibuhon kang complainant, malaog sa webpage, website, kan DTI. Itatype po nila podrs.dti.gov.ph. Okay, so duman sa anong apod mo kaya na icon itong search. So ma-search ka kang PODRS. And then automatic na yes po. download. Actually, ang system is very friendly. Ang anuhan lang natin siya, ang sunodon po ang instruction, makaka-file na po tayo ng complaint. So meaning, duman mo na mismo itatype ang sa imong complaint? Yes po. Pagkatapos po niyan, RD, pag naglaog na siya sa system ng PODRS, ang mangyayari kay iyan, ang iniraraffle po yan sa mga mediation officers all over the Philippines ng DTI. So, digdi po sa ang DTI Region 5, ako po ang naka-assign niya sa PODRS at CIDES and Gary. So kami po ang naka-assign ngayon dun sa PODRS na nag-handle. So we are as of now, we are handling hindi lang yung mga complaint from Bicol, but also actually nakaka-handle kami from Sulu, from iba-iba. from different Luzon, Visayas and Mindanao. So magayon man na experience, but although something is stressful kasi talagang bawat aldaw nakakakuha kami ng 5 complaint. So kung 5 sa 1 week, that's 25 ang complaint. So pero fulfilling, lalo na pag natatabangan mo man sila ang naaayos. Ano yan? May mediation ka mo online? Yeah, mediation na po yan online. Meaning, ako ang complainant, ma-file ako PODRS, and then kamo ang accredited mediation officer, and then ino-notify nindo so defendant, also complaint party. Yes po. Ako and po. then ma-set ka mo schedule for mediation. Yes po. Actually, dun po sa system, yung nag-i-issue ba kita ng notice of mediation, dun na rin yung system na rin ang nag-i-issue ng notice of mediation. Click na rin lang kami. So maganda na siya. Naka-system na. Madali na siya. Pero aside from PODRS, we also encourage yung mga nandito lang naman sa malapit, sa harani sa to, na mas magayon siguro pwede man po kamong file na magduman sa ang nearest negosyo center or DTI office. Kasi may mga complainant po na mas gusto nila yung face-to-face na nag-mediate. Lalo na so medyo dagit pa. Yes po. Pero mas kung tutuusin nga ni po, ang parehas din lang naman talaga actually ang result. Kung mag-online kita o kaya mag-face-to-face. Okay. So yan mediation level lang yan. Kasi kung may failure,
may option pa rin sila to proceed to Yes po. formal complaint. Opo. Kung baga po sa ang mediation po, nag-uurun muna yung duwang partido, Yes. yung consumer sa enterprise for possible resolution. Inaapot na po yan na initial complaint. So ngunyan kung dai talaga Ma-resolve. ma-resolve, ma-elevate po kita sa adjudication. Yes. So yun po. na sa inyo. Ngayon, ang adjudication po, formal complaint na siya, summary proceeding lang siya. So may mga procedure po yan. Tatawan man po po ang complainant ng instruction, as in yung respondent ng instruction. Ano yan? Part pa yan ng PODRS? Hindi na po. Ang Sa ngayon po, adjudication, hindi pa siya part. Day pa part. Kasi iba na pag pag adjudication Ngayon po sa ang adjudication naman, sa challenge kan mga consumer lalo na kung 300 pesos lang or 400, 200 lang. Pero sinasabi ang at stake, sinasabi nga namin, sinasabi ko pa palagi sa mga complainant natin, it's not the worth that count, it's the act. Ngayon po, ang sinasabi po, ang challenge kay yan is, paano yung pag-gibo ng position paper? Kasi legal documents ang ipapasa ta. Kasi hindi ako marunong gumawa ng position paper, may mga nagsasabi na nagtataramsa mo. Pagkatapos, wala akong pangbayad sa lawyer. So, ngunyan po, good news po sa Gabos, may legal clinic po kita. It's a partnership with the College of Law University of Santo Tomas, Legazpi City. So, yung mga estudyante po sa College of Law, sila po ang nagtatabang sa mga complainant para matabangan ang mga complainant na mag-gibo position paper. Okay. So, yan naman kayo na partnership, College of Law ako. Pero igwa man kaming naging bisita digdi, itong IBP. Na ang IBP, they have also assistance free to legal aid. indigent complainants. So, pag indigent, sabi ko probably you can come up with an agreement with DTI. So, mga nagreklamo sa DTI na talagang indigent, pwede matabangan. Kasi sinda mismo, ang bawat member kang IBP, igwaning target. May requirement kaya May sa requirement inyo sinda. na at least 60 hours, I guess. Actually po, free legal aid. Actually po, RD, nung nagkaigwa kami ng Memorandum of Agreement signing with UST, may nakauron na kami from IVP. And nag-ano po sinda, nag-o-offer ng service. Yes, So we're looking forward for that. Inaayos pa po namin. So we will contact them soon para po doon. Kasi isa rin po sa challenge din namin sa legal clinic ay kung ang nasa semestral break. Yes, pag semestral break, wala din. Hindi ba pwede mag-break complain? Yes po. Sa ngunyan po, ang nag-assist po sa mga complainanta is, we have, actually, it's not a partnership sa PAO. PAO. Pinapupunta namin. Kaya lang, lang po, may certain jurisdiction lang po. May certain jurisdiction lang yung PAO. Kung minsan hindi nila sakop yung isang area, hindi na nila na-assist. Okay. So yan ang ang development pag-abot naman sa complaints handling. So ano pa na pwedeng pakinabangan na yung mga paradangan? Okay po, sa mga negosyante naman po. So we're very active po sa, alam nyo na, siguro po katatapos mi pa lang po ng regional enforcement monitoring. So katatapos mi pa lang po. So sabi nga mi po na ang magabat sa buot kan mga samong mga nasa consumer protection, mga enforcers na magkaigwa ka mo ning multa. Kasi dakulaon yan 25,000, first offense, 50,000, second offense, up to 100,000. So magabaton po yan sa buot ni man. So kaya po very aggressive po and very active po ang mga Consumer Protection Division sa satuyang mga probinsya para po ma-orient kamo ang satuyang mga negosyante kung ano ba ang dapat ang itinda, ano ba ang dapat ang hilingon para masabitang nasa standard ang satuyang mga produkto. So, kami naman po na enforcement, yan po ay protection man sa satuyang mga consumer. Naglilibot po kami, nagmo-monitor sa satuyang mga establishmento para po ma-protectionan taman ang satuyang mga consumer sa mga binabakalindang produkto. Alright. So, kumbaga ang mensahe mo, kami nag-share kay information para pakinabangan nindo, sunod nindo. Otherwise, kamo ang mas-share kayo sa indong kwarta sa muya. Ganon. So, arin ang pipilion nindo. Iyo man ang ganda, Okay. Iyo man ang ganda. So, ano itong, sabi gusto mong
bigwas. Bagwis Bagwis. pala. Bagwis. Oo. So, Award. bukas po, sa aga po, kahibanan po ang mga Bagwis Awardista. Ito pong mga Bagwis Awardista, ito po yung mga micro, small, medium, and large enterprises na tinatawantang award para na pagkilala ng Department of Trade and Industry. Kinikilala po yan ng Department of Trade and Industry ang satuyang mga establishment na sinda po nagrespeto kan karapatan ka satuyang mga consumers habang sinda po nagakaigwan ng responsableng pagninegosyo. Garo ang awarding na yan, nangyayari yan or applicable mostly yan sa mga local traders, ano? And most especially for products covered by mandatory standards. Yes po. Actually, yes po. Dito po sa Bicol region, may Bagwis Awards din po kita. So, we have 3 awards, the bronze, the silver, and the gold. Wow. So, yan po pag ang awardee ka po ng bronze, silver, and gold, Ano gustong po? sabihin po, good payer ka ng BIR, good payer ka ng PhilHealth, SSS, Pag-ibig. So, yun po. And then, pag bronze po, gustong sabihin po kaiyan, may kudigo po akong daradara. So, para di ako mawara. Oh, So, go lang. tama talaga yung ano ko, sasabihin. So, sa bronze po, gustong sabihin po, compliance siya ng consumer laws. Okay. Gabos and na consumer laws po, compliance siya. And then, may effective customer relation services. Saro po sa ang programa kan DTI ay mag-establish po ng consumer welfare desk sa mga establishments. Sa Ditman yan o Dakula. So, gustong sabihin po, kung sakaling may reklamo ang mga consumers, kitang mga consumers, aram ta kung saan kita duman sa establishmentong ito. Di kita maapot-apot kung saan lang Applicable duman. yan sa consumer welfare desk sa Yes po. bronze, silver, and gold. So, ngayon po, dapat po may igwa din silang efficient store management operations. Gustong sabihin po, malinig ang sa indang workplace, nag-i-implement sila ng green measures. Ayan. Wow, oo. So, yan, green measures po. And then, proper placement of signages. Para po, kapag may signage po kaya kita, gustong saro po yan sa gustong sabihin na kita, lihitimong nagigibong negosyo sa satuyang lugar. Ayun. So, available po yan. Dapat po compliant po dyan ang bronze, silver, and gold. Oo. May ano lang ako, may wild idea, no? Sige po. Pag bronze, you need not comply with fair trade laws. Pag bronze, Halimbawa, Pag bronze. awardee ka. Kasi apat lang eh. Oo. If you are a bronze awardee, Dapat. maski di ka mag-comply sa fair trade law. Kasi, sabi mo, dapat, so apat na requirement. Tatlo po. Compliance with Compliance applicable consumer laws. Yes. Yung applicable Effective consumer laws. customer relation services. And then efficient store management operations. Okay. So, silver. Yung silver po, dagdag po yun. Compliant. Compliant po, exemplification of social commitment and responsibility. Ibig sabihin po, nakikipag-cooperar po kita sa ang mga programa kasatuyang gobyerno para sa ikakarahay kasatuyang negosyo and at the same and asaro pa po, pangduwa, nagigibo kita ng social service. Kung sabi nga ni po, kita, mga negosyante, nagkikita, nag-share din kita sa satuyang komunidad. So meaning, ang compliance to fair trade laws is a basic requirement. Yes po. para Basic ka requirements. Yes po. Itong iba, lalo sa silver and gold, Yung may additional na. Additional na lang po para ma-upgrade Ayun. sila. Okay. So pag gold na po, dapat yung apat na yon, okay, may saro pang idadagdag para ma-upgrade ka sa gold. Established quality orientation management. Gustong sabihin po, ang satuyang ang sa indong establishmento igwa ng vision and missions. Ayun. May operations and manual for Pero complete simplified QMS, quality May management ano. system. Okay. Alright. So yun po. So sa aga po, Exciting yan. okay, sa 2024 Bagwis Awards po, igwa po kitang 51 awards. Uy, dakulon. Wow. Dahil mo na pagsaroon ta maupo. Dahil lang po. So, may 11 po kitang revalidation. Gustong sabihin, nag-renew. Kasi Magayon ang yan. Bagwis po ay renewable every 3 years. And then, we have 40 new. 40. Wow, may bago. Okay. What is in store for the awardee?
Ayan. Okay. Ano ba ang Ano mga ba, anong pribilehiyo makukuha? kaysa tuyang mga awardees? Yan. Ano kung ano man sa kuya diyan kung Sabi ni Ma'am Susi Okay. Marisa na ngayon tapren ni para ko yan. Ayun. Actually, Sige, go ahead. ang inot na sasabihin ko, wala po siya dito sa guidelines. Ayun. Actually, sa nahihiling ko lang, Aha. kapag kita pong mga consumers sa mga nagdadayong sa niyan, pag may nahiling po kitang bagwi seal, ano bronze, silver, or gold, gustong sabihin po, safe po ang kwarta na binakalta duman sa negosyo, Meaning, sa enterprise. You get the best value for your money. Okay. Yes po. Okay. Kasi You're paying what kung you mabakal po kaya kita, nandyan na yan yung mga babakalunta, nakalatag, gabos na kagayunan kang produkto, itataramta yan. Pero ang nagkakaproblema kita sa post-sales. So, pag nakiling po yan, na may ang bagwi seal, ang satuyang ang binabakalantang enterprise, gusto sabihin po, safe ang kwartang binakalta dyan. Ngayon po, sa enterprise naman po, marketing strategy. Magayunan po yan ang marketing advancement kung sa competitors nila. Kasi ang tiwala po sa mga consumers sa indong establishmento, isa yun po yung dakulang bagay para umasenso sa indong negosyo. Ayan. So pag may bagwi seal, meaning to say safe. Safe and, ang pera natin. May standard. So Anong mga circumstances ang may warrant the recall or the revocation kang bagwis award? Kapag may violation po sila. Kasi ang RD, sinasabi po baga natin yung mga yung guidelines, yung 5 tinaramta kanina. Kapag may violation sila duman, any of the violation, of course may proper investigation man po, pero pag napatunayan po, we will recall. Kasi ibig sabihin hindi na sila compliant doon. For as of now, it's good news. Wala pa naman po kaming na-recall. Okay. And then at the same time, saro pa po palan, kapag may complaint po, siyempre po da imang perfectong enterprise, da imang perfectong negosyo. So, mas lalong na imperfectong para bakal. Tao. Hindi mo paglinawan niya. So, kung sakali man po na kung sakali man po na may mawara yung yung seal. So, i-recall ta po yan. Ngayon, pwede man po sindang mag-apply giraray. Ay, pwede. Wow. Yan, sarong pribilehiyo. Yes po. Alright. So, once you are a Bagwis awardee, always a Bagwis awardee. Sige Sir Diggs. Okay. Exciting yan sa aga. Bagwis. Anyway, ipasa ta naman ang lamesa Sir Diggs kay po. Kay Eden? Kay Miss Eden. Alright. Mabalik kay Miss Eden. Ang igwa kita katuwa ang pending question kung Yes, igwa siya meron, kang Sir Diggs. highlight kang MSME development plan. Okay po. Anong nakalaog dyan? Itong mga highlight, itong importante na maray. Okay. Nata kay Puaninda. Iyon, sige. Okay, sige po, RD. Di ko napansin, igwaman po pala na ko digding nakasurat sa kodigo ko. Ano pala nito? Anyway po, ito pong si prime na layunin. Objeto po kang MSME Development Plan for 2023 to 2028. Saro po dyan is yung mapakusog ang kakayanan kang mga MSMEs. Sa paagi po kang mga programa na tinatauta po sa DTI, ito pong mga access to training, sa teknolohiya, tsaka sa innovation. Saro pa po, ito pong si access sa financing, wherein tinatawan ta po ng suporta si mga negosyante na mapadakula ang sa indang operasyon through sa pagtabang tapo sa inda sa magkaigwaning kumbaga linkage or access sa mga financing institutions po. Iyo man agad kung kaipuhan po ninda. Minsan din man baga kay punta dakol naman niya kaming kapital. Opo. And then saro pa po itong sa pagpapadakula kang access to market opo through trade fair, business matching, ito po may it be trade missions, may it be local or international. And then po itong
pagpapagayon po kang business environment and of Wow. course access or onboarding into digitalization. Iyo po ito sa concept na yaon po sa bagong MSME development plan po mo niya. Okay. Yun. Those things, actually, pinag-offer na yan mas to access Iyo to po. market, access to technology, access to finance, and then sa environment, business environment, etc. Yes. Siguro ini-strengthen lang. Ini-strengthen lang. Especially in the area of technology. Digitalization and Kasi innovation. practically, gabos na bagay mo yan, pwede mong gibon through technology. Iyo Gusto man mo ang magbenta sa harap yung lugar, pwede na. Dahil mo na kayo magduman. Iyo man ang God. So more of training, especially training on technology. Okay. Uminabot naman kita sa oras. Siguro, bata yaw na si Henry, nahiling ko na so ano. Baka Yes, madali Sir pa Henry. to kung kita ma-late. Congratulations, Sir Henry, sa mga Okay. awards. Alright. Yan ang award kang Kadoroy. Yes. Golden Dabawan. Salute. Congratulations po. Deserving. Alright. Okay. So, singon yan bago kita magtapos ng sa tuyong programa, agad ang kiparting words sa tuyong mga resource person. Yes. Inutun na siguro si Susie. Susie. So sa tuyang mga paraan tabay po, may kasabihan po kita na consumer is always right. Pero may bago na po yan. Ano na palan? Although the consumer is always right, but the consumer is not always right. Ayo. Yun po. But the Consumer is consumer not always right. always right. Yan po, totoo po yan. Sige po, si Miss Eden. Alright. Okay po. Salamat din po, Giraray, sa satuyang direktor, dating direktor Ayun. kang DTI, si RD Dig, and si Ma'am Hanilet sa Yes pag-imbitar sa Muya Digdi. And si mga nagdadarangog din po sa tuya kung interesado po kamong mahiling kung ano po si kaganapan nagigibuhon mi po sa aga and sa Friday live po kami sa DTI FB page, i-access nando lang po ito. May hiling po nindo kung ano po si mga important events na yaon po sa duwang aldaw mi po. Gusto sabihin, pwede lang mag-participate duman physically so mga may invitation. So mga may invitation. But the event is open to all online. Through Via online po. FB Opo. Live. Kasi Aral dakol na po nindo ang talaga. rason. Yan. Okay? Dakol po talaga kayang nakikiulay na kung pwedeng mag-attend pero due to, of course, Limited syempre, resources. diit lang po ang kaya ming i-accommodar. Okay. Thank you so much po. Okay, Hanilet. Sige po, on behalf po kang Albay Chamber and DCGB, syempre, salamat po perme sa DTI, sa tuya pong kapartner, si Miss Eden, si Miss Susie, and of course, pinayagan sinda ni RD Dindo sa mas hingan ibisihunan po sinda. So, best of luck para sa events nindo sa Duwang Aldaw, July 10 and 11. Kaibahan po dyan ng SLTCFI din po sa saindang programa. Nakikisumaro po sa saindang. Alright, sige, say mo po, Sir Dix. Okay, salamat sa mga resource persons. Sana, sabi ko nga ni Pirming, naghihiri dali. Gaina, pwedeng paagahan ang pag-develop ka sa tuyang rehiyon. Yes. So, thank you for acceding to the invitation kang Albay Chamber of Commerce and Industry kasi ng DCGBAM. Sana sa mga masunod na imbitasyon pa, mapagbigyan pag-iraray nindo para po sa karahayan ka sa tuyang mga konstituyentes na mostly mga negosyante. Yes. No? Mga negosyante. So sa liwat po sa tuyang mga paradangog kung ikaw ang mga nagdadangog. Yep. Magrilingan po giraray kita next week, same day, Yes. same time. Higdi po sa programang Negosyo Time na.